nakakatuwa po ano, si Ma'am Lenny, wala pong ambisyong maging presidente. Last year ko pa po sinabi sa kanya, o baka higit pa sa last year, na ma'am, if you ever run for president, and I hope you do, sabi ko, I will support you. You have my support. Kasi po, mahal namin ang pamilya nila. Si Kiko po ay talagang mahal na mahal si Seth Jesse nung siya po ay nabubuhay pa. Nakilala namin si Ma'am Lenny, ang kanilang tatlong anak. Alam nyo naman po yun, walang bahid ng iskandalo o korupsyon lahat ng Robredo. Di po ba? Simple pa rin sila mamuhay hanggang ngayon. Ngayon po, yung mga hindi pa nakaka-decide, isipin nyo po. Kung ang ipoboto nyo po, sabihin na natin si BBM. Okay? Na hindi ko iiwan si Bongbong noon pa. Pero iba kasi yung kaibigan, iba yung may mga anak ka, mulat ka na, at alam mo na ang kailangan mong ipaglaban para sa bayan mo. Okay? If you vote for him and he wins, we will have another Marcos sitting in the presidency on the 50th year anniversary of martial law, which his father decreed. Ito pong susunod na 6 na taon. Yung mga hindi po nakakaintindi ng kung ano talagang nangyari ng martial law, katulad ko po, matagal bago ko naintindihan. Siguro ayoko tanggapin yung una. Pero mas mahalaga po sa akin ngayon, hindi lang ang mga anak ko. Pwede po kaming umalis eh. Pwede po ako magbenta ng gamit. Makakatira po kami ng masarap sa ibang bansa. Pero ayoko pong gawin yun. Kasi Pilipino kami. Pilipino tayo. We belong here. Ang dami nating OFW, sana makagawa ng magagandang trabaho para sa kanila dito. Pag umangat ang gobyerno dahil tapat ang mga pinuno, aangat tayo. Sana mas maraming hindi na kailangan umalis na iiwan ang kanilang mga pamilya para alagaan ang pamilya ng ibang tao. At kayong mga naghahanap ng trabaho, lalo during the pandemic, kahit paano magagawa ng paraan. Mabuti na nga ang lugaw ni Ma'am Lenny kaysa sa nakaw ng iba. And lugaw is essential. Kasi pagkain yun, ang sarap kaya ng lugaw. Gusto ko nga laman lugaw eh. Anyway, ito po. I come to you now, hindi lang bilang artista o singer, ako po ay isang Filipino citizen na nagbabayad ng buwis. Nang ilang dekada na, nung kalakasan po ng aking commercials, isa po ako lagi sa top taxpayers from the entertainment industry. Pero dyaryo po nagsasabi noon, hindi ako. Ngayon, gusto ko naman, mahalin ng mga leader ang bansa natin para nakikita namin at nating lahat kung saan napupunta ang buwis na binabayad natin. Hindi yung pag may pandemya, naubos na ang pera. Wala lang pantulong kasi napunta sa mga Lamborghini, at saka Ferraring kotse, sa Farmali. Ayan, alam na alam yung Senator Gordon yan, saka ni Senator Risa. Ang mga tropang angat po, wala ang buja.